Girls, di ba? Ganda ng suot ko. Lace top. Nakakakilig. Usong-uso to ngayon, yung style niya, pag ganyan. Diba? Nakaka-sexy. Pwede kayo mag-inner, can fit hanggang XL. Hanggang XL, kayang-kaya. 42 bust. Kayang-kaya po mga sis. 3 colors ang meron kami. Color white. Ganda! Ganda mga sis. And then, syempre, si color black. Diba? Oh, ganda. 680 pesos only. Ang code natin is 6601. Mine, 6601 Choco, ang bestseller natin. Mine, 6601 Black. And then mine, 6601 White. Girls, limited na lang po ang stocks namin dito. Pwede nyo siyang i-partner kahit naka-jeans kayo or naka-shorts kayo. Ganda, no? Gusto ko yung lace. Ganda. Okay, 6601 ang code, Choco, Black, and then si color white.